Hi! Kumusta? Welcome sa panabago kong video. Pero bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa mga nag-subscribe at patuloy na nanonood na aking mga videos. So, tapos na natin ang dalawa sa tatlong mahalagang elements sa exposure triangle, which is ang shutter speed at aperture. Natutunan din natin sa nakaraang episode kung paano makokontrol ang depth of field at ang motion sa isang image. Sa video naman na ito, pag-usapan naman natin ang ISO at noise at yung paano ito nakakapekto sa ating image. Ang aperture ay para sa depth of field, ang shutter speed ay para sa motion, ang ISO naman ay para sa sensitivity ng sensor sa liwanag. So sa ISO, nasusukat natin o natiset natin kung gaano ka-sensitive ang sensor ng ating camera sa liwanag. Ang ISO ay nakasulat sa iba't ibang ranges. Halimbawa, ISO 100, ISO 200, ISO 400, ISO 6400, etc. Ang pinakamababang ISO ay tinatawag na base ISO. Mahalagang tandaan natin sa ISO na the lower the number, less sensitive sa light, finer ang grain. Higher value of ISO, mas sensitive sa light, greater ang grain o mas malaki ang grain. Tulad na sinabi ko kanina, ang base ISO ay ang pinakamaliit na value o pinakamababang value sa ISO sa ating kamera. Karamihan sa mga kamera ngayon ay mayroong base ISO na 100. So dahil ang base ISO ay pinakamababang value, ibig sabihin, less sensitive ang ating sensor sa liwanag. Sa base ISO rin, maaari tayo magkameron na malinis na image o walang noise. Ang noise o ang digital noise ay ang makikita natin na para mga buhangin o mga grain sa ating image. Ang noise o digital noise ay maaari nating makuha kung tayo nagsushoot sa isang low light situation at walang sufficient na liwanag. Ito ay maaaring dahil din sa paggamit ng mataas na ISO, maliit na sensor ng camera at iba pa. Ito ang dapat natin tandaan sa ISO. Mas mababang ISO, less sensitive sa light. Medyo madilim ang image, pero mas malinis o finer ang grain. Mas mataas na ISO, mas sensitive sa light, maliwanag ang image, pero mas maraming grain o noise. Hindi ko sinasabi na huwag kang gumamit na mataas na ISO at mag-stick ka lang sa iyong base ISO. Minsan may mga situations na kailangan mo talagang taasan na iyong ISO para makompensate mo ang exposure sa iyong image. Halimbawa, kapag nagsushoot ka sa isang indoor event at bawal gumamit ng flash, pero kailangan mo ng faster shutter speed at tagad mo na ang widest aperture sa iyong lens, kailangan mo talagang taasan na iyong ISO para makompensate mo ang tamang exposure sa iyong image. Kung nagsushoot ka naman ng still object sa isang low-lit room, pwede mong ilagay ang iyong camera sa tripod o sa stable surface at iset ang iyong ISO sa pinakamababang pwede. Halimbawa, ISO 200, ISO 400, etc. I-compensate mo o timplahin mo ang iyong exposure sa pamamagitan ng pag-adjust ng iyong shutter speed at aperture. Halimbawa, para makuha ko ang image na ito ng walang grain, iseset ko ang aking ISO sa lowest possible. Kung gagayahin ko ang settings sa isang halimbawa kanina, ito ang makukuha ko. Para makuha ko ang well-exposed image, kailangan may baguhin ako sa isa sa mga elements. Since nakabuka na ang aperture ko sa widest possible at naiset ko na ang aking ISO sa pinakamababang range dahil ayoko na magkameron ng grain sa aking output, ang natitira ko na lang nagagalawin ay shutter speed. So kailangan kong bagalan ang aking shutter speed para makuha ang tamang exposure. And voila! Maliwanag ang ating image at walang grain. Huwag kang matakot sa taasan ng iyong ISO at magkameron ng grain ang iyong image. May mga photographers nga na sadyang tinataasan ng kanilang ISO para magkameron ng artistic effect ang kanilang image. Kung sa Instagram nga merong grain effect, sa camera mo pa kaya, di ba? Ayan, at dahil natapos na natin ang tatlong mahalagang elements sa exposure triangle, kaya mo nang iyong gamitin ang manual sa iyong camera. Paglaruan mo lang ang aperture, shutter speed at ISO. Huwag kang mapapagod na matuto dahil sabi nga nila, photography is a continuous learning process. Practice ka lang ng practice hanggang masanay ka na kung paano gamitin ang exposure triangle. At kung nagustuhan mo ang video na ito, please give it a thumbs up at mag-comment ka na rin sa baba kung ano ang insight mo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, i-click mo na ang subscribe button sa baba at ang notification bell para ma-notify ka sa susunod kong video. So that's all for today guys. I hope na natutunan kayo. God bless. See you on my next videos.